Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Basta drama, jokes, kantahan, hugot, kag iban pa. Naisyaga Channel. Like, share, and subscribe. Naisyaga Channel. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na, tungod ari na ang Naisyaga Joke Time Drama. Ginadulong sa inyo sang NYGC Naisyaga Channel. Naisyaga Joke Time Drama. Kagkaron, sugura na naton ang pagharap. Ma'am, sir, welcome to Hill Andan Restaurant. Miloy, langga. Anong gusto mga tawagan natin? Wan, langga. Padawag mo sa akon, langgo. Do hindi ang ayan, pro. Basta kita nga doon, okay naman, oh. Pwede na siya. Langga, langgo. At manawag ko si mong nga. Kaya sabihin ko ka nga, go. Oo, abo na siya. Kagabi, Ga. go. Kalaway mo na, Miloy. Langga. Islan ka lang na kasi. O, sige. Pero labay mo na nga ako, Sadiin ka nagkuha ng kwarta nga, gindala mo ko di sa kamalahalon nga restaurant. It's been a long time na wala ko'y kabadala diri. Sabi mo, hindi ganyan ako makapatid. Hindi ka kapatid, pero tuod na tabo na subong. Doon sa damgo ko lang na nasaksihan, pero subong. Ikaw ginabala, Miloy. Ako din, sa kadugal sa panahon, nabigsan ka na kung paano ta kabadala di. Sabi mo, kanami isang restaurant ini. Isang tuod ka mahal, pero kanami isang view sa palibot, kagabugnaw. Abo na ka di nga, sa imon ka na nakasalalay. Sa ako nakasalalay ang pagigugma mo. Hindi, ang balayran, di ka niya. Abot mo silingon, pati isang una, kung manggapong mabayad. Ano na ka di kina nga sa'yo, nagkatulog ka din, kung ATM mo sa bago. Hindi na nabalo sa akong Miloy. Basta magbayad pa ko isang dako, basta upunta ka. Ang kwarta, hindi balasihan. Ang paghigugma natin na wala sa katapusan, among aton nga pabandunggan. Karami ako kasi na ba? Hindi mo daw daw. Wala mo na kaso kayo, nabihanay man ka. Sa bagay ko, di sa kaso. Kaya ako hindi na ginawa. Damo kagad bala na balaan, Loy. Ngayon pa siguro, Loy, kantahan mo ko. Wala ka masitapang sahon. Ay, nahaw. Kaginahulat pa nato si Mr. Aldrin Magalsong mag-sit up sa sound. Ay, ba? Okay. Gusto nag-ailis pa tong akon nga back-up. Sinong backup singer mo, ha? Si Sutin nga magmanual. Ay, ba? Sino po niya? Kupod si Kwan. Sino to ba? Si Ryan Quezon? Si Ray Quezon. Ito, ako ito daw. Wala yun naman ang kupod sa buong. Wow! Amigo ko ho, ari di sa merkado ho. Pero Miloy, ari ka man di sa merkado. O, ari ka di gani. Mabakal ka isda? Oo. Mangita ka gid siyang preska ha, kay hindi tabla ka siguro, basi bala kung lubok na di iban. Huwag kaso, dudaanan naman ko sa lubok. Naana di sa lubok? Eh, do pero may magkamuupod ni Basyang. Anong buot mo silingon? Bisan kuan niya, preska na siya, biskan lubok na siya. Damo kay Blan Balaan Premiloy mo.
Miloy, aray ka mo dagala na Elio? Ay, Basyang. Oo, nag-uro istorya kami ah. Abaw, grabe ba? Gauyat kagidayan sa kamot ni Premiloy. Kabalo ka naman nga, hindi ko gusto nga madula sa sakon eh. Ay, abaw. Miloy, te, nakakita ka na sang isda. Kaya nakapangumpra na ko doon sang lulutuon to sa balayo ah. Ay, kimayo gid Premiloy. Maribasyang kay kamugid mismo yung nagapangumpra nga duwa. Kabalo ka naman Elio nga. Siyempre, mabanding-banding man kami sa balay nga duwa. Sana all gabanding. Miloy, malakat na kita. Kaya daw may ginapangita pa si Pare Eliong ho. Ano ginapangita mo gani, Elio? Ati mangita mo ko di siyang preska nga dalaga nga isda ho ah. Oo. Nga, preska? Oo. Buk na ko mabaton pag preska si Bo. May ara gid na iya Premiloy. Kay balo ka bala nga kadamo siya nagalaga sakon. Nagalagas bala. Ngaydo. Uy, Tito Mascubado. Ari ka di gali? Oy, Rose, hindi ko gani pagtawag nga tito, ha? Hinablos ta ka, Sa bagay, no? Ote, ano mang galing itawag ko sa mo kung hindi Tito? Ga? Oo, daw pwede pa. Ampay mo eh. Hala, kabati ka na oh? Ano? Kabati ka sa ulan? Oo, amo gani nga. Nagdikit ko sa imo kay daw katugnaw na. Ay, abaw. Tito Mascubado, wala man na bala problema sa akon kung gusto mo ko mo. Uy, tuod ka, Rose? Oo Ako pa ya, mapagbigay ko ya. Basta, Basta ano, higugmaon ta lang ka? hindi. Basta may kwarta ka lang. Oo,